Good day mga kautak. Bali, ang gagawin natin ngayon, araw na to ay magre-repair tayo ng pangpatay ng lamok. Ito yun, no? Bali, nabili ko sa isang multo. Hindi siya gumagana. Kaya saksak muna natin para kita nyo. Yan. Yan. Ayaw umilaw. Saksak na yan, oh. Ayan. Ito yung kwan niya sa silong. Kulay pula. Ayaw mag-on. Ayaw talaga, oh. Naka-on na yan. Ayaw pa rin, oh. Subukan natin yung i-repair kung kaya natin ito. Tara. Wala mga kautak yung kwan niya, sa loob niya. Natanggal lang ata na wire, oh. Ito nga ata natanggal. Yan. Subukan natin inaangin ngayon para try natin inaangin yung kwan niya. Titignan yung battery. Ilapan mo yung tagabawan. Ilaman yung battery yan, eh. Yan, oh. Kulang lang siguro sa charge to. Yan, oh. Sira talaga yung wire niya, parang naputol lang. Naalis lang siguro dito yan, kaya inangin muna natin ngayon. Tara.
natin yung plugs. Yan mga kautak, hinangin lang natin siya. Hinangin natin yung ito lang sira na ito. Natin na yun. Yan mga kautak, tingin natin. Takot charging siya. Lilaw na. Pati kanina wala yan. Ang gawag lang saksakan ko eh. Ayan. Ayan. Mali saksakan lang pala yung cord niya lang.
Charge lang muna natin to KAUTAK. Charge natin mga ilang minuto. Ayan. Yan mga KAUTAK, testingan na natin. Mga kalating oras na siya na-charge. Ayan. Yan. Yan, may ilaw na yung kulay-kulay niya mga KAUTAK, oh. Yan. Yan. Salamat mga KAUTAK sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo rito. Salamat.